nga dahag ng uyog. Delikati ka sa kablo ka. Inoga sa'yo na sila na kayo. Para manguban. Parang wala, pag naanay nga, hindi na kauli. Di kauli. Diba? Kita wala subida. So, into the woods na. Ako na ba yung manggahan? Manggahan sa landmark. Trail. So, plano po naman mag-trail dre. Trail dre. Sulod na ka na nga mong trail bitaw, mang lupad. So, karon si Queen lesson learned. Diba? The hard way. Dapat maminaw sa advice. Okay, kung dili maminaw, unsa may tabo Queen? Diba? Saya. Pasimple rin may mga tag-advise ka na ganing, di ko nito man nun. Pagkapot sa trail, ito lang magbasol. Diba Ren? That's Ren, living example. Nag-mount up po nga exercise. Hello. Nenita Trail. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Let rain, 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 let rain. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. Let rain, let rain, let rain, let rain, let rain, let rain. Uy, naman yun. Let rain, let rain. Guys, sila ang mag-trek. So down there, so I ayan. So ako, down here, oops, some sort of river trekking. Yan. Hola. And this is na baba. And going there. So, nani ang agyanan. So, dali lang. So, yan. Muna yung wala ta na kuanan. Nanggakuanan ng bihas. Okay, then, so by the way, then ito, then the nice view is over there. Then the nice view is here daw. So, dali, may bato. And dyan. Come on, and there, another kawa-kawa. Alright. 1, 2. Wow. So we have here another kawa-kawa gaming. Nice.
The view was nice. Nice. Go, Chur! Hi, Mommy! Ako ba na na siminto na nagagas? Anya. Balik ka sa akin. Tip kay siya lalo. Siguro ang gradient ay nasa 65% or 70. Yan, pero up, makuha pa lang. Break. Terus sampai santo. Maji, nakaagi ko dira. It's your Mayan. Ang sarap sa feeling, di ba? Oh my God. Parang gusto ko na dito mag-jump. Sus, may gani ka inyong cellphone kay nakaano. Wala ko nakagitlak eh. Ulbaan ko. Nasa top. Kaya ni ang pika side rin nabasa sa ako. Gunit lang sa bato-bato, sir. Alright. Good job. Gunit sa bato-bato, sir. Go. Yes. Mami, patawad, Mami. Kaya na. Go. Bato-bato, sir. Wall climbing. Okay, careful. Okay, go. Bato-bato lang. Anything na madunitan. Go, sir. Go. Careful, ha. Okay. Kaya na naman na. Talala, wait lang. Okay, don't panic. Relax. Bato. Ang tuhod ay, i-return mo mukha ng tuhod. Okay, careful, sir. Okay. Ali. Ay, ito na. Go! Murara magwa! Ang babae sa batis. Go! Char. Pinaigwad pa. Kahilas. Yan, cellphone namin na sa'yo. So yan, falls po yan. Hindi ko na mapupuntahan yan kasi karugtong yan ng Panday Falls. And here is our model and vlogger of the day, Michelle Lu, doing the 90-degree climb. Woo! Monkey version. The 90-degree climb by Michelle Lu. 87. Right out 90. Ang saan ito pag measure ganit? 87. Tataya. 87. Tapos ano din yaw? Easy. We are now trekking our way. Hopefully,
we'll reach the Panday Falls. Okay. Ambak na dili ba? Oh. Triple mga, triple. Muna ni nga falls. Tapos, dari man tayo nakaon niya, ano? Oh, nakatab. Tapos, Night falls diya guys, so bayan na ng tubig. Kapoy na kayo explain, asa dapat ang falls. Mukha lang, makita ninyo ang mga paghihirap. No? So ito po ang mga paghihirap ng mga taong bundok. Yeah? Dire na tayo maligo ya. Maligo ko. Minom po kong tubig. Kaya pa ni. Tama na ang arte-arte. No? Lugsong na. Kung dapat mulugsong. So, in this part of the video, lima na lang mi. Tapos sa mga tao na, you know, mag-ingon na, wow, that's a nice view. No, that's a nice place to go. Please be aware of the path that we've been through. And that path is not easy, my friend. Telling you. Dili di sa sayon. And, kani nga hobby is bawal ni sa mga aryat. Mula mo sa na aryat, guys. Mga arte, bawal yung arte. Dapat mukamang, mulingkod sa lapok. So, diba? Mugunit ka o something else. Kaya kung dili mo na buhat doon, you won't arrive on the place that you want to go to. Diba? As inspired by the idol of Sir Eric, focus. Oh, focus. Iwan mo ang lahat. Pati ang appointment, iwan. Diba? Para sa mga ganitong klaseng activity, guys. So, kiss the wall with teacher mo yan. Ano ka di? Ano ka di? Kapit ko. So, guys. Tuesday ko. So, ham. Tala. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. Let rain, let rain, let rain, let rain, let rain, let rain, let rain. Let rain fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore.